Pinasok sa bansa ni dating Senador Heherson Alvarez at ng kanyang anak ang anti-malaria at dengue drug na ine-experiment ng Department of Health. Pine-pressure umano ni Alvarez si Acting Health Secretary Janette Garin para ituloy na ang eksperimentong pinatigil nito nang mag-leave si Health Secretary Enrique Ona. Exclusive Manila mo, Anthony Taberna. Umalma ang kumpanyang nagpasok sa bansa ng combination drug na pangontra sa malaria at dengue matapos ipahinto ni Acting Health Secretary Janette Garin ang eksperimento ukol dito. Sinuspinde ni Garin ang utos ni Health Secretary Enrique Ona na palawakin ang eksperimento sa combination therapy ng artemeter, artesonate at berberine na tinatawag na ACT-RX-TRIACT at isama na ito sa National Healthcare Program sa dengue. Kabado si Garin dahil sabi ng ilang eksperto, hindi paligtas na subukan sa mga dengue patient ang gamot na hindi pa aprobado ng FDA. Lumantad sa ABS-CBN News si Hexlon Alvarez, anak ni dating Senador Heherson Alvarez at pangulo ng kumpanyang Preferred and Proven Therapy o PPT Incorporated. Ayon sa kanya, epektibo ang nasabing gamot sa dengue. Isang American group umano ang nakatuklas nito at plano sanang dalhin sa Haiti pero nakumbinsi lang ng kanyang ama na sa Pilipinas gawin ang clinical trial. Lahat ng mga recognition ay mapupunta po sa Pilipinas. At isa pa, sinisigurado po namin na kung sino man wala pong Pilipino ang kailangan magbayad po nitong gamot na ito. Ang sisingilin lang po ay yung mga taga-ibang bansa. Tagumpay daw ang mga unang eksperimento nito sa dengue patients sa San Lazaro Hospital. Nakapagpresenta na po kami kay Secretary Ona at naging napaka providential sapagkat out of the 300 test patients, 300 proved positive. Ang susunod sanang plano, kumuha ng 2,000 dengue patients at isasalang din sa eksperimento pero hindi ito natuloy dahil pinag-leave ng palasyo si Ona. Sa naunang order ni Ona, sinabi nito na mismong DOST ay nagbigay ng go signal para gamitin na sa mga ospital ang ACT-RX-TRIACT pero nagbigay ng paglilinaw ang DOST official. Misinterpret or na out of context po yung sinabi namin. It is scientifically valid and sound to be carried. Wala po kami sinasabi doon na ethically sound or has satisfied already yung mga procedural requirements. Ayon kay Garin, madalas na nagpupunta sa DOH si dating Senador Alvarez at hiniling na alisin na ang suspensyon sa eksperimento. Maaaring naging passionate lang ang aking ama at na-misinterpret and for that, personally na akong humihingi ng paumanhin. Nauna nang ipinatigil ng FDA ang eksperimento ng naturang combination drug sa malaria noong nakaraang taon pero binaligtad ito ni Ona. Sa isang memorandum, ipinalipat ni Ona direkta sa kanyang opisina ang anti-malaria drug experiment. Pero kinwestiyon ito ni Garin at ipinatigil ang implementasyon habang pinag-aaralan pa ang resulta ng pagsasaliksik. Anthony Taberna, ABS-CBN News.